po yung mga gamot na iinumin ko, good for 2 weeks. So, ayan siya. Diba? Ang dami. Ayan. Hello! Good morning! Good afternoon! Good evening everyone, mga Sisi Loves! Kumusta kayong lahat? Happy weekend everyone! Today is Friday. So, finally, nagkaroon po ako ng chance na mag-vlog kasi wala pong maingay na nag-construction at nagpapatugtog na kapitbahay. Kaya ngayon, andito ako at meron tayong simpleng vlog. Wala lang, share ko lang sa inyo kung ano ang nangyari sa akin. So, if you are interested, happy watching! Sisi, happy Friday ulit. Paulit-ulit. Wala, maganda po yung gising ko ngayon kasi finally, maganda po yung pakiramdam ko. Yes, thanks God, maganda po yung pakiramdam ko. Kasi last 2 days, masama po yung pakiramdam ko. Sobrang severe po ng headache ko. Super dizzy. And nagkaroon po ako ng heartburn. Nahirapan akong huminga. And then also, nung kahapon, nasugod po ako sa ospital. Kasi nga, bumiting po ako ng I think 7 times. So, nag-worry ang mama ko, baka ako ay may dehydrate, kaya nag-decide si mama na dalhin ako sa hospital. So, ayun, na-hospital ako, nag-blood test, and nag-urine test, and then whatever, kung ano pang ginawa ng doktor na yun. Kasi maraming blood test, more on blood test. Ayun, findings, ako daw ay may severe na hyperacidity syndrome, which is GERD. G-E-R-D. Gastro. Ano ba meaning nun? Basta yun na yun. Gastrointestinal, something like that. GERD. So, yun ang finding sa akin ng doktor. So, yun. 2 weeks po akong mag-medication. Ang daming mga gamot. And, ang daming foods na mga dapat iwasan. Like coffee, tea, milk, oily food, salty food, soft drinks, mga maaasim like soda, citrus, lemon, yan. Hindi mo na ako mag-take niyaan. And for now, kailangan ko talagang sundin yun kung talagang gusto kong gumaling. But syempre, gusto kong gumaling kasi ang hirap sa pakiramdam. Yung hindi nga ako magpag-rest back sa inyo, gustuhin ko man kasi masuka-suka na ako, maduling-duling na ako, na parang yung ulo ko ay mabibiyak na. So sabi ng mama ko, nasubrahan daw ako sa YT. Tapos lagi akong puyat. O, di ba? Kasi natutulog ako lagi ng 1 AM. Kasi gawa nga ng gawa ng YT. Tapos gawa syempre ng LDR situation time namin ng boyfriend ko kasi magkaiba. So yun. For long months na akong laging puyat matulog. Araw-araw. So yun. Kaya yun, naipon na. Sumuko na yung katawan ko. Kaya ayun. Kahapon nasugod ako sa ospital. So yun. Hindi pa nga nasahod. Mas malaki pa yung bill na binayaran. Kaya kayo, ingatan ninyo ang mga health ninyo. Kapag pagod, magpahinga. Huwag nang ipilit kasi hindi po yung maganda. Kahit iniisip natin, kaya natin, pero yung katawan natin, nagrereklamo na. Nahihilo, napapagod. Magpahinga. Itigil na muna yung kaka-white na yan. Kasi mahal magpagamot. O, diba? So, yun. Share ko lang sa inyo, mga sisi. So, ayun na nga, ang daming mga reseta sa aking gamot na iinumin ko, good for 2 weeks. And, isa na dito, dahil ako ay acidic, dati, ang iniinom kong mga vitamins ay more on ascorbic. But, sabi ng doktor, palitan ko daw siya ng sodium ascorbate. Ito po yung sodium ascorbate Fern C. So, ito daw po yung bagay na vitamin sa mga acidic. Hindi na yung ascorbic. And then, of course, meron akong paracetamol. Tapos, meron akong, lemon flavor, ORS 75 replacement, dihydrosol power for oral solution for treatment of dehydration due to diarrhea. And, ito yung iniinom ko po. Parang dextrose daw ito na kapag ininom ko ay
mababalik yung mga fluid na natanggal sa akin. Kasi diba, imagine mo, 7 times ako magsuka, yung wala na akong may suka, pakiramdam ko ay, ang isusuka ko ay yung bituka ko na, ilalabas ko na, o diba, katakot. And, ito yung yung iinumin ko every morning, 30 minutes before breakfast. Ito ang mahal nito, besh, 40 pieces isa. Ito ay, Omeprazole 40 mg delayed release capsule. Ito ay proton pump inhibitor. So, ito ang iniinom ko 30 minutes before breakfast. And ito naman before meal, 3 times a day. Ito ay, ang liit naman, Ranitidine. So, hindi ko alam kung para saan to. Sabi nito para daw sa suka. Receptor antagonist. So, yun. Ito ay 3 times a day din. After meal. Tapos, ito rin. Pakaliit! Ito naman, ganun din. Kasabay nung isa, ito naman ay, ang tawag dito. Domperidone Brodom 10. Anti-metic. So, yun. Ito yung isa, anti-metic daw. Basta yun na yun. Pinapalo ko lang kung ano yung rules ni doktor. Pero hindi ko maintindihan kung mga para saan to. Ang alam ko, lahat ito para sa sikmura, para sa suka, yun, para sa acid, yun. Tapos, syempre, meron akong ito, Imodium. Yun yung mga ininom ko. So, yun lang. Tapos, ito yung mga findings ng mga laboratory. Ayan, mga yan. Diba? Ang dami. O, diba? So, ang mahal ng binayaran. So, yun lang mga sisi. Update ko lang sa inyo. Huwag na po kayong mag-worry. Okay lang ako. So, ito po yung mga gamot na iinumin ko. Good for 2 weeks. So, ayan siya. O, diba? Ang dami. Ako po ay magluluto na ngayon. Gagawa ko ng simple foods ko. Ang gagawin ko ay pasta na walang oil. Kasi less oil muna ako. Pasta na maraming gulay. So, yun ang kakainin ko ngayong araw na to para pag-start ng gamot ko. So, yeah, thank you everyone for watching. Huwag na po kayo mag-worry. Okay lang kayo. Kaya po kayo ingatan niyo ang health niyo. Okay? So, see you mga Sisi Loves on my next vlog. Bye-bye! God bless you all! Shout out to all my subscribers!